Hello guys! So we're on our way na sa aming Pajilog. Pajilog. Pajilog! Ayan, si Dayan pinag-drive ko. Kabado pa rin. Tagal-tagal na nagda-drive. Kabado pa rin mag-drive. Ito dapat ayan o. Yung may master ang sa sa driving lesson ayaw naman. May PhD na nga So ayun, papunta na kami. Tapos dadaan kami sa sa Pasig kasi dito si Mama Lenny. At hindi ko may papangako ang kulay raw. LSS ang ganda. Oo, nakaka-LSS naman talaga guys, 'di ba? Ang ganda ng yung kanta. Dito na kami sa Dagluta Lounge, Quezon City, clinic nila. Hi Kuya! Second floor ba yun? Luta Lounge? Thank you so much! Ready na ba kayo? Mga kabado Ay. Kinakabahan po kami actually. Kaya. Is ganda. May bilis naman. Ang dami. Oh my gosh. Tara, pasok na tayo. Wala pa ata si Nurse Kate. Seryoso na yun nakapirma ka na. Grabe naman yung VIP treatment sa amin. Yata na ako bigla, Nurse Kate! Kaya muna kami guys. Merienda muna kami, pampalakas ng loob kasi kinakabahan tong dalawa. Kasi ako parang mamaya na ako pa. Late ako pag kinakabahan. Ayan. So, on the way pa lang naman si Nurse Kate Thank you so much, Nurse Kate. Ang bait ng pamangkin mo. Kaya, nasikasong-asikaso kami. So, andito siya. Ayan, second floor sila. Sa taas lang na itong McDo. Dito sa Visayas Avenue. Matagal pa yun sa atin. Since napaga kami ng dating guys. Ayan. Merienda muna kami. At nagpapalakas ng loob na muna. Kulang ako sa kaba, kaya kailangan ko kabahan. Kinakabahan ka na nga kanini. Nagkakape ka pa. Yan. Ikaw, Day. Ready ka na? Kabado din. Kaya nyo yan. Maganda. Sabi nga ni Mia. So, ayan. Bare face lang ako kasi yun nga, since lalagyan na, tatanggalin din naman kasi mamaya yung kilay, tapos yung anything sa face mo at maglalagay ng anesthesia, diba? So, nag-tip-tip na lang ako. Ayan, pabalik na kami guys. Ready na kayo? Pwede na. Ay, naku. Nakakainis, sinisipon pa ako. Singa-singa ka doon. Kaya nga Bumabahing pa naman ako. Mamaya yan Pero, push pa rin yan. Walang sipon-sipon. Sa gusto magpatangos ng ilong. Grounding pads. Sige. Para po sa exhale lift. Tagilid ka ng konti mo. Bali yung po yung extra lift with message tsaka yung black dahlia na pa yung libre sa inyo ha. Okay. Sige, pwede ako ma'am. Ikaw ma'am, ayaw mo magpa-hypo diretso na? Yung high po sana yun. Sa face mo. Sa Pwede rin face. sa arms, pwede rin sa tummy. Excuse me. Instant effect din yun ma'am. Nagwanta na nga. Exilift, diba? Yes ma'am. Start ako madam ha. Okay. Kaya init ma'am. Kaya naman. Sino ka naman natapos? Kaya bang taas natin? Pampatulong ng taba-taba yun. Pang-lift din siya, ma'am. So,
Sana magkaroon kayo ng ano, mas malapit pa, di ba? Sure. Taga saan ka po, ma'am? Pasay. Ah, okay. Mas malapit naman dito, madam, kaysa sa Bulacan. Kaya na init, ma'am, or taas pa po tayo? Kaya pa. Ate. Ate Mapi. Ay, Okay ka rin siya. yes. Siya po. Salang ka na rin. Hindi po ng facial doon. Ah, Pwede namang, open na yung kapitbahay na sila ni madam. Kaya na tong 30, ma'am, or more pa? Sige. Hanggang anong ano yan? 80, Intensity. Sige, konti pa. Tapos, 40. Meron pa ako isang exhibit si sir. Ready na ba guys? Exhibit tummy and arms, ma'am. Ayaw mo? Sa, Tayo. sa arm siguro. Sige, ma'am. Nakaka-relax. Kaya init, ma'am. Na-relax ka naman. Yung isa doon, relax na talaga. Heart yung mga lista yarn. Ito yung pinapagawa ni Heart, ma'am, kay IB Clinic. Talaga. Yes, check. Kaya palang ganda ng ano. Hi po, and Hugis ito naman. po. Experience. Bigas talaga. Maintain mo naman. So, nakakita mo yung gusto mo talaga. Pahubis bigas. Tapos yun ang patapusin mo. Kasi po, mostly naman ang ating haiku is mga appointment. So, pet lover tayo. Siguro sa bawat aso mamamatay sa akin, marami ng katulad. Isa pa lang namatay dito. Ay, yun na kayo nung po. Kapit. Sa unang nakasalang Oo, di ba namatay po sa buhay? Grabe. Nawala pa lang yun, ma'am. Hindi pa siya namamatay. Nung namatay, grabe ang unak. Pinabang bigla. Akala ko naman, chika lang tayo. First time. Virgin. Kala ko pinapasok niya ako, chichikahin niya lang. Hindi ma, diretso na. Kaganyan. Yung alam mo, meron ka lang sa sa Bulacan. Yung mga taga-Nueva Ecija pala sila, nanonood sila sa'yo. Talaga? Apat silang magkakapatid, nagpakinig sa akin. Kasi nanonood daw sila sa'yo, taga-Gitas. Sabi niya, pero mo ba si Papi? So, kaya di po, subscriber lang din ako. Hindi, kasi sinaservice na siya eh. Oy, parang, fanatic. Araw-araw nag-aabangan lang. Sino lang bagong pinapanood mo ngayon? Ngayon, sa TikTok ako lugaan. Oo, TikTok na no. Parang pag YouTube ang haba na kasi. Kay Judy nanonood ka po. Kay Judy. Lagi pa din. Minsan. Ubus pa din. Pero doon din naman nag-ano yung mga TikToker. Hindi pa din. Alright. One sa 2 minutes mo. Pahanda na ako. Kinako po. Hindi na ako hawak ka sa akin, ma'am. Ha? Sinasul sa kabila. Malapit lang siya.
Hindi, ano sa isa lang. Yung nose kasi naman, hindi kasi. Kung may sasakyan kayo, maliit lang yung parking dito sa harap, pero yung sa gilid doon, ayan, kanila din yan, hindi rin mag-park na doon. Ma'am, narinig na yun, tapos na yung masakas eh. Opo. Long po, ma'am. Opo. Sure ka? Opo, maliit na yun, ma'am. Ay, yung sa taas. Hindi naman yun, ma'am. Hinab. Oh my God, sige, ma'am. Pigit lang po. Hawakan niyo na po yung kamay. Ay, isa pa talaga. Ang lamig ng kaway. Diyos ko, Lord. Pigit lang po, ma'am. Bigyan mo ako 10 minutes. Sakit pa. Ewan ko nga, alam ko kasi niya, parang malamig bago mo gawin yung procedure. Pero parang gusto kong mag-cover. Hindi ko sama na pagiging ng clients bago mo malamig mo 100% na decided. Kasi sa mga bagong list ko, makita mo Walang compression. mataas naman siya. Medyo mataas. Yung height ko, height, sabihin height. Yung height from the word I-H-I, tapos yung po, ang ibig sabihin niya ng Ito gulo. So basically, sabihin niya height, mataasin niya talaga. Mahid na lang. Sabi ko parang bakit na. Yung dito, alam ko, Bunga mo, napakagod po kami. kasama doon sa page na ano yun, alarm ko. Ay, sa TikTok. Hindi ko naman po kami. Kasi naminig na yun. Sumama ko may isipin. Isipin mo gaganda. Parang, Grabe yung sa stress mo. inhale, exhale ka mo. Inhale, exhale. Dahil iipit po. Ito na po, 20 na lang. Ito ko isa na ito. Wala naman, wala na natira. Sariling laman. Sariling laman na yun. Okay. Kaya lang hindi masikip yung dire-diretso na yung gawa ko. Ganun din nangyayari dito sa threads, ma'am. Sabi yung sa unang threads, sariling laman mo ulit yung mabubuo. Kaya sabi nila, kung gawalik ko ba sa dati, yung hindi na, may iman ka ng video. Sariling laman na yun. Pero 2 years talaga yun, ma'am. Walang bulok, walang ano. Delikado. Walang Jessica, so. Pero may napansin ako. Eric. Tuwang-tuwa ako mamaya ako na yun. Ikaw naman po yung magbibigay ng stress ball. Buti nga ikaw may ano eh. Ayan no, may anesthesia ka sa ilong. Kasi sobrang nakakailan. Nakikita ko ganyan. Ayan, I'm done guys. Grabe. Nakakahiya. Narinig nila yung ano, yung sigaw ko dito sa labas. Sakit na lang head niya. Guys, so day 3 na ng Tito ko, are you ready? Ikaw na next. meron pa siyang konting pagkakala, pero hindi na kagaya kahapon. Nakakaba. Tapos pinapanood sa amin yung mga ano, yung mga experiences. Diba sa 5 na Ah, wedding na okay, naihi. hindi pwede wala tayong Naihi tinik pa na siya. so, Akala ko si Tito Boy yung mauuna. Lang niya si Tito Gol nag-CR. Ang daya mo. Ang daya ni Tito Gol. Kasama na? Layo. Nakakawal. smile lang, bawal hakik-hik. It's their turn. Ready ka na? Ready. Kasama mo? Layo. Hawakan mo siya. Dali, hawakan mo siya.
Di na ako makatawa. Bawal tumawa. Smile lang, bawal na gigit. Higit naman nilang bansot na to. So yun guys, with Miss Kate, we give him a call. Congressman, Wow, tapang. panalo mong kaso. Ay, inaalis ng Bible Day partner. Ako din naman ang ito po yung partner ko. Ay, Lisa. Bible na yan. Nagawa na ko 74 years old. Game. Totoo? 74 na ano? Pangarap niya daw kasi yun nung bata pa siya. Sakto may ganito daw ng surgical. In fairness. Ay, ang ganda. Ay, sorry. Sige lang. Ay, oo pala. Lalabas yung trends. Ayan, tapos na. Ayun, tapos na. Side view daw sila mo. Yes, side view. Yes! Wow! Tapang itong dalawa. Thank you, Nurse Kate. Thank you so much. Ay, oo nga pala. Post natin. So, hey guys! Ayan. Time check, it's 10 minutes to 10 p.m. na. Ayan. Tawang-tawa ko kanina pero bawal pala talagang tumawa. Sorry, Nurse Kate. Ayan, lahat kami may plaster ang ilong. Ako naman mag-ana ako, which is expected ko na yan. Pati yung pagpapasa. Yan, in-expect ko yung pagpapasa ko. Yan, mag-ano yan dito ko. Tingnan nyo. Lumalim na yan. Parang avatar na ako. Avatar stage na agad ako. Yan. Kami later. Ako yung pangalawa. Yun. Ang tapang! Grabe! Nitong dalawa! Ayan, kasi ako, akala ko, chichikahin lang ako ni Nurse Kate, kaya pinapasok ako dun sa room. Wala, sinalang na ako agad. Kaya na pa si gumagot, teka, Nurse Kate, gumagano talaga ako. So, naano ko, parang narinig yata sa labas, no? Oo. Nung ibang doon, mga pasyente, nakakahiya. Sabi, parang first time mo, mama. Ayan, naano lang ako, na surprise lang talaga ako, na isinalang ako agad. So, ayun. Thank you so much, Nurse Kate and Beauty Lounge. Dito sa Quezon City. Grabe ang galing ni Nurse Kate. Oo, tapos, diba, nila, accommodating talaga nila, guys. As in, pati si Kyle, kung di ako nagkakamali, binigyan pa kami ng pabaon na, na hopya. Yeah, 3 box. 3 box pa, kasi malayo pa daw yung uuwian namin. Ayan. Thank you so much, Kyle. And sa lahat ng staff ng The Beauty Lounge. Yeah, the best. Okay lang kayo? Yeah, okay for now. Okay for now. Pero yeah, mararamdaman nyo mamaya yung yung sakit. Yeah, ayan. Ayan. Tito Mark eh. Mamaya ako mag-update guys sa bahay kasi yun. Uwi muna tayo. So, let's go. I'm home. Sorry guys. Ayan. Sakto kasi pagkababa ko sa ng sasakyan, tumulo talaga yung yung sipon ko. Tsaka bumahing ako ng 2 beses, nakakaloka. Ano nangyari daw sa akin? Ano nangyari kay Mami? Anong naiba? Kala ko, Ano? may nalapak sa'yo eh. Bakit? Kala ko, hindi ko napansin kanina. Kala ko, ano eh. So, ayan guys, nagbihis na ako. Mag-ano lang ako, mag-ano talaga siya, no? So, mamaya mag-wipes na lang ako after kong kumain. Kasi kailangan ko kumain at iinom nga ako ng gamot. Yan, kasi nag-after 6 sana ako. Kaso, di pwedeng uminom ng gamot nang walang laman ng tiyan. So, yan. And, ayun nga. Ayan, makikita nyo, parang dumikit ulit yung yung mata ko, no? Kasi magkalayo talaga yan, eh. Diba? Magkalayo before.
lalo na yung ano, yung talagang unang-unang ano ko, yung hindi pa ako nagpapahay ko talaga guys. Talaga magkalayo yung mga mata ko na yan. Kasi second time ko na ito magpahay ko, diba? So, yung first high ko was 4 years ago. Kaya wala na talaga. Parang bumalik sa dati yung ilong ko. Nag-ano ulit, parang lumapad ulit. Pero, ang natira naman doon, konting-konti sa ano, dito sa between yung eyes. May konting, siguro nalam na naman na. Yan. Pero, ayun nga. Nagpalagay na rin ako ulit kasi why not, diba? Walang masama. And ayun nga, hindi pa ako decided if kailan kami magpapa rhinoplasty. So pansamantala, high ko na muna ulit. Yan. And ano pa ba? Sasabihin ko dapat. Yun, expected na hindi ko alam kung paulit-ulit ko na sinasabi to na mamamaga siya ng bongga and magpapasa ako tomorrow. Yan. And expect ko yan parang dito. Ayan, kung papapansin nyo nga is magang-maga na ako ngayon. Yan. Tapos yung dito ko sa under eye ko para daw sinuntok sabi ng anak ko kanina. Pero yun nga. Ginusto mo yan, girl. Kaya yan. And ano bang kwento ko sa inyo? Ikukwento ko dapat sa inyo. Yun, yung ano guys, yung pain, tolerable naman siya. Sa akin kanina, nasaktan lang ako sa which is yun naman talaga mararamdaman nyo, yung anesthesia talaga, yun ang pinakamasakit. Yun, kasi hindi ako nilagyan ng topical anesthesia nga, diretso ko, na agad, yung tinutusok, kaya ramdam na ramdam ko. Hindi na. Kaya na lang. Yun, kaya ramdam na ramdam ko siya. And then, yung pagpasok naman ng sinulid is, wala na kayong mararamdaman after kayong injection na ng anesthesia. Siguro 1 to 2 minutes lang. Pero ako, sobrang kabado talaga ako kanina. Parang ang ingay ko nga diba? Yun. Pero pag nilagyan na kayo ng thread, hindi nyo na mararamdaman yun. Yung dito lang, between yung eyes nyo lang, parang may pressure talaga yan. As in, literal na pressure. Mabigat. Yan. So, ayun lang. Siguro 1 to 10. Yung pain, nasa 5 siguro. Para sa akin para sa akin. Pero yung iba, sobrang tapang. Siguro, yun. Kaya-kaya nyo yan. So, ayun lang guys. Update ko kayo tomorrow sa ating first day. Yan.